Hi guys! So welcome back to my channel. So for today's video, I will be hauling my UKAY-UKAY. Ito yung pinakauna kong sit-in video na gagawin. At ang unang-una ay UKAY-UKAY haul. Nabili ko itong mga item na to sa Bangkerohan at saka sa Agdao. Because I live in Davao City, sa Bangkerohan at saka sa Agdao, doon mostly ang mga tambak ng mga UKAY-UKAY. So doon po ako mostly bumibili ng mga damit. First item is this shirt. What I like about this shirt because para siyang vintage, guys. So it says Chango Good. Gusto ko ito kasi yung design niya parang vintage. Tapos may design din siya dito. Yung parang style na may nakapunit dito at saka sa baba. So yan, ito yung first item. So next item is, ito naman, nabili ko to sa Agdao. I bought it for, I guess, mga 35 pesos. Ito, yung first one is I bought it for only 10, I guess. Nabili ko to sa Bangkerohan. And Nike siya na jacket, guys. Away around your neck. Yung parang zipper niya. Tapos meron din siya yung parang stripes dito sa side. Item is itong sila shirt. So nabili ko po to sa Bangkerohan. I bought it for only 30 pesos, I guess. What I like about this shirt because yung stripes dito, I mean yung color dito sa side. Tapos ang comfy din ito, guys. Hindi siya mainit kapag susuotin. So next is, ito ang pinakamatagal ko na nabili, yung nag-uukay ako. Bili ko po to sa Agdao. So it's only for 30 pesos, I guess. So it's a guess na bomber jacket. And may nakalagay po dito na guess all over the jacket. Yeah. Next naman na item is from Bangkerohan pa din. Ito, Puma na parang sweatshirt. Tapos may nakalagay dito, Okinawa. Tapos Puma naman sa likod. Meron din dito sa side. I like this because color yellow to blue. Magandang match. Okay. Hindi ko na alam kung magkano to, basta I bought it sa Bangkerohan. So next item is this one. IKEA shirt. I think nabili ko to sa Bangke. Gusto ko lang to kasi parang minimal lang yung design. Kalagay IKEA. Tapos dito din sa likod, IKEA na malaki na logo. Then yung color yellow niya tsaka white, maganda pa rin. Tapos oversized din to, guys. Gusto ko talaga mga oversized shirt because comfortable naman siya suotin. Next is this Adidas shirt. Minimal lang siya, parang basic na Adidas shirt. Parang 3 stripes dito. Yeah, yun lang. Nasuot ko na din to mga ilang times na. Ito, guys, nabili ko to siya sa Agdao. But yung isa, hindi sa Agdao, but doon sa Bangkerohan. Pero similar lang sila, ang magkaiba lang ang kulay. Sa mga may gusto dyan ng mga stripes, yung mga mahilig dyan. Ito yung mga shirt ko na naukay ko na puro stripes. So first na color, ito yung nabili ko sa Agdao. Color red na stripes. Oversized dito, guys. Then next is ito, color brown. Color brown. Oversized din. Itong color yellow. Tsaka blue. Nasuot ko to nung Christmas party namin sa school. Ito namang isa ay nabili ko sa Bangkerohan, pero same lang sila ng brand. So I guess magkaisa lang ito ng brand. Ito parang navy blue or parang grayish blue. Ito yung mga stripes na naukay ko sa UKAY-UKAY. Burberry na polo shirt na nabili ko sa Bangkerohan. What I like about this shirt is yung
yung color niya. Makita mo talaga yung trademark ng Burberry. Ito guys. May brand na Burberry. Yeah. Then next is itong designer item na nabili ko sa Bangkerohan. So mostly ng mga designer item ay makita mo naman doon sa Bangkerohan. Meron din sa Agdao pero once or thrice lang ako nakakita ng mga designer brand doon sa Agdao. Kasi mostly doon talaga sa Bangkerohan madaming mga designer brand mabibili. Nabili ko to sa Bangkerohan. It's a Dolce & Gabbana shirt. Sobrang laki nito sa akin guys, pero you know naman, gusto ko talaga ng oversized shirt. Tapos ang comfy ng cloth, ng fabric, very comfortable suotin. Tapos yung nabili ko na designer item. So next is ito, nabili ko naman sa Bangkerohan ko. Pero what I like about this shirt is sa harap, pero sa likod may design. May design siya sa likod, tapos maganda din yung pagka-design. Kasi naka-embroidered din yung cloth. Hindi lang siya print, pero naka-embroidered yung cloth na tinakpan ng mga design. So ito, minimal lang guys. Oversized din to siya guys. Is another designer item from Stasi. And then I bought this sa Agdao. Matagal na din ito guys. Ito yung parang pinaka-first ko na nabili na designer item sa UKAY. It's a Stasi brand. I don't know if you pronounce it Stasi or Stussy. I don't know. Basta ito na guys. Ito na yun siya. Hindi ko masyado ito nasusuot kasi medyo malaki talaga siya. Tapos hindi ko din gusto yung fabric kasi medyo mainit. Kung dito sa Pilipinas susuotin. So hindi. So maganda naman siya pang hypebeast. So ito yung shirt. Next is another designer item. I bought it together with the Stasi dun sa Agdao. It's a bag. Yeah, as you can see, it's a bag. Simple lang naman ang design. Nakasulat Milo. Tsaka may logo din dito sa right, sa left side. Yan. Hindi ko din ito masyado nasusuot. Nasuot ko lang ata ito once because mainit yung fabric niya, makapal, tapos maganda naman siya suotin pero makapal lang talaga yung dalag. And the last one is nabili ko sa Bangkerohan and it's an Adidas shirt. Ito lang, parang basic na logo ng Adidas. Medyo malaki din to sa side kasi yung dito na part medyo malaki pero okay din to. Very comfortable suotin. So ito guys, ito yung last item na nabili ko sa Bangkerohan. Yeah. Thank you guys for watching. So I hope you enjoyed this video. Like, subscribe, and comment down below what you guys want to see in my next video. Don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post a new video, you will be notified. That's all for today. Thank you guys for watching.